Hi guys! Welcome back to another vlog! So today guys, mag-unbox tayo ulit ng e-scooter. So ang e-scooter nito is nabili namin sa Instagram. So ang pangalan niya is PG Group. So i-unbox na natin guys. Guys, no? Ito na si Hendersun. Medyo matigas, sir. Yan na, sir. Tapos ito yung kasama niya, charger, tsaka mga screw. Ito yung screw niya. So yun guys, no? Si Hendersun is meron siyang 350 power watch and 36 volts din siya. Then, ang maximum speed niya is 25 km. Charging time is 5 to 6 hours. Nasa 11 kg lang. Pero napakagaan niya na. So yun guys, no? Wala dun yung mga nasabi kong specs niya. Kikita niyo lang dito. Lalagay ko na lang siguro siya dito. So yun guys, no? Nabili ko pala siya ng 12,999. Naka-promo siya. Pero ang original price niya is 14,999. So nakatipid tayo ng 2,000 pesos. Okay. Ayun guys, no? Thank you for watching. Imamontage ko na lang ito. Kaya sa ganda. So yun guys, dito ako natatapusin yung vlog na to. So sana nagustuhan nyo. So huwag nyo kalimutan mag-like and subscribe sa aking channel. So yun lang guys, maraming salamat sa panonood.